Hello everyone, this is JT and we're back to another video. So ngayon, it's a random vlog na naman tayo. Last week, it's holiday here in Kuwait, pero wala kaming holiday dahil naglipat kami ng bahay. Medyo busy kami, so hindi ako nakakapag-upload at wala akong time. Actually, I want to vlog about yung paglilipat, pero ang hirap din pala na habang naglilipat ka, nag-aayos ka ng mga gamit, tapos kailangan mo mag-video. So, hindi ko na siya ginawa kasi parang ang hirap, tapos sobrang pagod mo, mukha ka ng haggard. So, hindi ko na talaga siya ginawa. After moving, ang dami rin labahan. Hindi ko alam kung namamahay yung washing machine namin, pero after we move in here, naglaba ako, napansin ko na medyo nagloloko siya. I have automatic washing machine front load. So, medyo may smelly something inside siya. Parang kulob siya. Hindi ko alam kung bakit bigla siyang nagkaganon. We've been using it for almost a year na, pero parang ngayon lang ako nagka-problema. Share you lang guys paano ko siya ginawa. Actually, sinearch ko lang din siya sa YouTube. Medyo okay na siya ngayon, nakapaglaba na ako kahapon, pero parang kailangan pa rin ng konting linis pa. Kasi parang hindi pa ako kontento sa amoy niya. Parang like still something there. Kahit parang wala na naman, pero ewan ko, feeling ko lang. So guys, this is my washing machine. It's a front load. Sabi dun sa napanood ko is kailangan is buksan natin siya ng konti at nakakunting awang to para yung moist niya sa loob is hindi bumaho. So, ngayon ko na nalaman yan. Usually, when I finish doing the laundry, sarado lang siya agad. So, ngayon, kailangan ganun siya. So, ngayon, ganun pa rin ginagawa ko. Pero, as of now, inamay ko siya, parang medyo may amoy pa rin siya. So, ngayon, tatry natin siyang linisan ulit. I have here, pang spray, nilagyan ko siya ng suka at ng water, pampadagdag lang. So, i-spray natin siya dito kasi kailangan matanggal din yan. At yung loob, sprayan natin siya. Usually, last time, nung nalinis ko siya, hindi ko na siya na-vlog. Karamihan sa dumi niya is nandito sa loob. Nandito sa pinakaloob na to. So, yun yung pupunasan uli natin at i-sprayan ko rin siya doon. Lalagyan natin dito sa side na to. Kasi dito yung nagkakaroon ng mold sa sulok-sulok dito sa loob. Tapos, spray lang natin siya. And, we're gonna wait for a few minutes para lang ma-absorb niya yung suka and yung water na na-spray natin. After a few minutes, pupunasan na natin siya. So, meron ako ditong basahan na binasa ko lang siya. And, pupunasan natin tong side na to. Pupunasan natin tong side na to. Ito yung nilagyan natin ng suka at water. Sinamahan ko ng water, sabi nila suka lang, pero parang masyadong ang lakas ng amoy ng suka. So, kaya sinamahan ko siya ng water. And then, we're gonna go dito sa loob. Punasan natin siya ng ganito.
pupunasan din natin yung part itong bilog na to. Usually nandito lang yung ano niya, yung dumi niya. Hindi ko alam. Usually nandyan lang yung dumi niya. So hindi ko alam kung meron siyang madumi or kasi parang medyo may smelly siya, something siya. So ipapasok ko lang yung bimpo ko na ganito. Tapos ipapasok ko doon sa pinakaloob para makakuha ako ng dumi. Kasi hindi ko siya abot. Iikot ko lang na ganito. Ikot natin na ganyan. Ayun, meron siyang konting dumi. Pero kasi halos natanggal ko na yung dumi niya dati. Pag tinitingnan ko tong side na to, parang may nakikita ako. Pero hindi ko alam kung paano ko siya tatanggalin. Since medyo matagal na sa akin to, ngayon lang siya na linisan ng matindi talaga. Tapos magki-clean wash tayo later para samahan. Wala naman siyang dumi pero parang medyo may amoy siya ng konti. Punasan natin to. Tapos mag-clean wash tayo. Lagyan ulit natin ng suka. At syempre, kung first time nyo maglilinis ng washing machine na katulad ko, ang ina-advise nila is kailangan linisin mo itong lalagyan ng mga sabon. So, depende sa klase ng washing machine nyo, paano siya tatanggalin. Pero, most of the time, isa lang yan, hihilahin mo lang siya. Mababalik mo. And, second is, yun dito, kailangan malinis siya. Malinis niya siya para maalis yung smelly daw niya. And, kung saan nakalagay yung filter nyo, usually, yung sa akin, nandito nakalagay. Tatanggalin lang to. Meron siyang bilog dito. Tatanggalin mo lang yung laman niya para matanggal yung kung ano man yung dumi niya dun sa filter niya. Most of it, ganun lang naman siya. So ngayon, mabilisang wash lang tayo. Sinara ko na yon. Mamaya, pag may tubig nang dumadaan dito, ilalagay ko yung suka at saka yung water na ilagay ko sa spray kanina. And then, kailangan natin buksan ang water. Then, pag nabuksan mo na yung water, on mo lang. Ngayon, naglalabas na siya ng water. See, ang dumi ng water kasi meron siyang nagalang kung bakit madumi siya. Lagay natin yung lalabas pa ulit. Lagay natin to. Sama natin. Then, let's wait for 20 minutes to finish. So guys, now it's finished. It's end. 20 minutes lang siya. And, tingnan nyo ang dumi ng washing machine. Even na nalinis ko na siya dati. Kaya pala parang medyo smelly pa siya. Is madumi pa rin siya. So, it's so yucky. So, pupunasan na muna natin siya. And, I'll get back to you guys. Kasi ang hirap magpunas na habang nag-video. Okay? So, ayan guys. Medyo malinis na siya. And, I'm so amazed. Kasi ngayon ko lang nakita na lumabas yung ano. So, we'll try another 20 minutes. Tignan natin kung may lalabas uli na ganun. So, we'll go with 20 minutes. And we're gonna add another suka here. Gagawin natin cure na siya para tingnan natin kung may lalabas uli. So,
On na natin siya. And let's start adding the suka. Damihan natin ng konti. Yan. Tingnan natin kung may lalabas uli sa kanya. And tingnan natin kung may lalabas uli sa kanya. Walang laman yan guys, so clean wash lang siya. So let's wait for 20 minutes again. 20 minutes na ang nakalipas at meron pa rin siya lumalabas. But hindi na katulad kanina na medyo madami siyang nilabas. So kailangan natin punasan ulit and i-rinse ko lang siya. Tapos magsasalang na tayo ng labahin.